Ayan, hello mga subscribers. Muli, si Butang Kabundo. Again, dito po tayo muli sa ating sa lugar ng Tarlac, San Vicente, Concepcion, Tarlac. Ayan. So, this is our 7 days therapy ni Kuya Renato Rosales. Ayan. So, BP muna tayo para ma-check natin yung kanyang BP. Ngayon po yung gagawin natin, ha? Dalawang po, ha? Isip po tayo, ha? Para check natin yung dose lang. Pasok na. 127. Hindi ang bata. So, 7. Ay, maligo. Lampat.
Punta kayo ng watermark. Yung bago ka? Yung bago. So again, our major focus is yung kanyang lower limb. Balance na yan. Tara, anday na, tulong tayo. Ayan. Ako naman. Yan. Lord, maraming salamat. Lord God, please bless my hands and cover my blood. Agdad talakasan at hindi pa lang malaman ko lang pagpindin. Magpakas na yung base ng mga plus dito. Ang lagat at yung bala rin naman. Sa amin ng Jesus. So, dapat makakakisi tayo nga na, ha? Okay lang? Ayos ka ba? Ganda lang dugo mo, 120 ka, ha? Pero, hindi. 1. Buwan mo na lang, ha? Stibal mo, stibal mo lang. Stibal mo. Gabo ka. Yun. Sige, bro. 2. 4. 8. 3. Game. 4. 4. Okay. 5. Oh, yung mana. Yung mana tayo. Okay lang na. Sampo pa. Okay. So itong ginagawa natin guys, speed recovery. Kailangan munang tumatag yung kanyang lower back, lower leg, para mas matibay yung kanyang pagtindig. At bumundo yung tibay ng kanyang katawan, mas madali siya makarecover. Para pag binubuhat siya o pinapasal, hindi mahirapan yung pamilya niya. Okay, pangalim ko ha. Ready? 1, 2, 3, push! Timing! Pangalim! Sige lang kayo. Mga pasin natin, dahil yung 7 session, medyo maganda ng quality. Wow. Okay, very good. Ito. Push! Okay, very good. Ang 8. Push! Okay, may katong dalawa. Okay, pasyam. Yung last one, tapos ito pa. 10. The last 5. Okay, una. So last 5 pa. So nag-add mo ko ng drive ngayon. Kailangan natin sa 10 lang. Yeah. Ready? 1, 2, 3. Push! 1! Yeah. 2. 12. Okay. Yeah. 13. Okay, very good. Then 14. The last one na. 15. Okay, 15. Push! Tayo muna, tayo. Una po. Ha? Dito. Dito ka tuwan. Dito ka tuwan. Still bagyan ko. Bigay mo muna. So, yan. So, naka-15 ka na. Tayo lang yung konti. Yan guys, nagawa namin ng 15. Napaka-easy.
Alam mo, nakakisi kami ni Kuya, tingnan nila. Good. 17. Anong... Dami ang Kuya. Siya ay magic power. Ito yung effective ng stroke. Kaya, so you make a light massage lang ito kasi araw-araw ito. So, kung isang massage, light lang. Parang dinadampilan ko para mag-flow yung dugo na. To make the muscles, spasms, flowing of blood, and relaxing muscles. Importante ito sa stroke patients. One, two, three, four, five, six, 7, 8, 9, 10. So 20 counts tayo yun. Nagdag tayo sa ating 7 session. No? 7 days to 20. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Is 4, 5, 6, is so kada ano po natin, balik po tayo. So 20 na po ngayon yung ating for these 7 days. 20 na yung ating successful na. Sa mga periods, move. Release.
yung upper limb warm-up and exercises. Yan. So, kailangan po itong gawin para hindi mag-block ang mga joints and muscle ng ating stroke since na wala po itong movement. So, ginagawa po ito maayos ang datahan at nakaprogram po ang lahat ng ating ginagawa. Yun po ay April 18, 2026. Yun po ay Sabado. Tayo sa ating double exercises. Medyo mga ito. Medyo mga ito. Maganda po ito sa joints. Ayan. Ayan. This one. 'Ano na pinapagpag i-massage, pero right na. Hindi masyado kasi mas relax. Is para pag gumawa, hindi ko nalilagay sa pagkakaan. The patient or the massage slightly.
Shift tayo sa lower limb. Alam natin less yung mga spasms sa lower limb para magamit ng maayos po yan. Kung tumatayo siya, at least ipaparticipate yung mga muscle natin, joints properly kapag tayo ay tumatayo. So it's very important na massage therapy. So for patients, hamstring, So ngayon, ito muna yung ating sa kanyang program natin ngayon, ginagawa natin since wala pa siyang movement or walking, diba? So, just focusing muna, conditioning the muscles, joints, and focus tayo sa kanyang balancing. Okay yung balancing niya, nakakapunan siya mag-isa, nakatayo na mag-isa. So, we proceed now for the walking therapy program. Siyempre sa ating lahat ng mga subscribers at viewers natin na Moderno Monkey Pintos Talk Therapy, sa inyo po lahat, salamat at mabuhay kayo and God bless to your family. Pag-share nyo rin po at para kumabot po yung ating video para mas maraming mapanood at makakuha ng mga paano nag-aana at therapy ang stroke patients natin. Kung pamilya mo, stroke patients, please, pa-therapy mo para may chance siyang makalakad. Wow, ulan. Yan. Yan. Wow, ulan. Para sa kuryente. Thanks. Nauuwi ko. So, habang
minamasan sa therapy learning niya, so nakita kong bakante naman, so we need to antayin ko rin digital therapy sa kanyang affected stroke upper limb, sa kanyang right, para naman na hindi masayang yung time. This is also good. Kasi nga pala sa peacemaker pain, nanalo tayo sa sangin natin sa ating 2-0 yan sa may Willows na tanglit sa paligan ni Napili yan sa inyong staff. So guys, prepare tayo sa continuous practice para sa ating next game. Siyempre, prayer tayo and teamwork. God bless you guys. So ito, may laman tayo mamaya sa ating sensitive, bumuwas. Hope, manalo tayo. Establish. Yan sa may batasan, advance, happy festa itong this coming April 25. So again, this is our 7 days for hospital recovery. Malaki na yung improvement. Yan. Kuya Renato Gonzalez. Ito po tayo sa San Vicente. Yan. Concepcion Tarlac. Sa kanyang anak ni Sirian. So, nakakatuwa dahil yung konting balancing si Kuya. Tuloy-tuloy ito para for his fully recovered. So makikita ko naman na talagang malakas yung kanyang katawan. Ay, sama yan? Ba yan? Ay, sama. Mga ginagawa. Dati kitang niligastok, mga gagawa mo yan, pati mga iwas. Mamasin na ka. Siyempre, thankful tayo sa major sponsor ng therapy ito. Yan, binibigyan pa nila ng chance makalakad yung kanilang magulang. So, thankful tayo and may God bless you, siyempre. Pag ang mga anak ay matulungin sa magulang, sinasabi ko sa iyo, pagpapalayan ng Lord. And after this, proceed tayo sa may Santana. Kaya staff patients Louie, Lo. At sa kay pitcher dyan na doon sa may kalibor din nila. After this, proceed tayo sa ating liga. Sa may batasan. Naglaga na po yan. Sana yung makatim natin sa katim natin dyan sa may batasan sa sensitive. Please, play best for the win. So we add the reflexology. So nag-apply naman kami ng reflexology rito for acupressure point para medyo makatulong sa speed recovery. Kaya ng ating mga pagaling dyan, si Meraya, si Apo Milen, Sesio, na fully recovered to, si Apo Lita, Sarmiento, yan ang mga ating fully recovered, napagaling at napalakad, mga stroke patients dyan sa may Araya, Kandaping, ayan. Last year, si Apo Milen, this year, si Apo Lita, yung ating mga napalakad. Siyempre, ito naman, ang ating susunod. Meron na ako, Tarlac. Kaya maliban mo rito, gusto mo yan Scalar, di mo alam? So wala pang lipat no? Dito na kung susunod yung iskada to dito kasi mas malapit mas malapit yung ganyang point.
So guys, dito po nag-i-end yung ating therapy ngayon, since na mag ngayon, so ginawa sa kanya. So nakita niya from the start, we pray, and yung BP niya, siyempre yung, especially, lagi niyo po kukuha yung BP ng stock prices natin. To check, siyempre yung po ng BP or hypo or hyper. Ito po tayong babasin ng ating activities. Kung kailangan niya, kung kakayanan niya gawin, yung mga impart natin activities na mabigat, depende sa katawan ng ating stock patients. So, hindi po pwedeng basta-basta magbigay ng exercises kapag yung dugo niya is hypertension siya. So kanina, nakapigtin kami ng upo tayo, thank po tayo kay Lord dahil nagawa niya na maayos. So kapag natin itong kuryente ito sa kanyang right upper limb stroke area, affected, kakapungan itong ating video. So again, this is our 7-day therapy. So malaki ng improvement na gawin natin sa kanyang balancing. Importante po sa stroke patients ang nakakatayo. Number 1 po yan. It helps the muscles, the joints, and the blood circulation. So, pinapaganda niya yung blood circulation. So, talaga, yung aking problem talaga sa mga pasyente ko, so, kailangan ko munang pagtawin yung lower part ng isang pasyente. Tungo yan sa paglalakad. Hindi po basing palalakarin mo basta-basta, hindi po pwede. Pipilayan niya. Or possible any injuries. Kailangan mo nang parakasin ito. Pag malakas na yan at nakakupo tayo na siya, doon naman tayo sa ating last part, yung walking therapy. Okay? Hanggang sa muli po, may God bless us. Ito po ang aming journey ni Kuya Renato Rosales at sa kanyang pamilya. Maraming salamat po and God bless. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Mangkipin po, Stroke Therapy po. God bless po.